Philippines! Say good morning, everything. Good morning, guys. Good morning. Huy, good morning. Hi, monkey. Okay, let me call your sister. She's outside. Ano ng oras? It's 8:12. Yun, 8:12 na ng umaga. So, guys, magluto tayo ng rice mamaya kasi tinapos ko yung rice, guys. Magkape lang tayo, guys. Roxy! Roxy! Baby! Come here! Takot akong palagi nang sila sa labas. Hello, baby! Come here, let your sister in. Go inside. Good girl. Good girl. Kumain sila ng breakfast. Usually, very picky yan, guys. Maghintay pag nandito si Tami. Hindi yan kakain ng breakfast. Kasi alam nilang Dada is always giving them something. At ito namang si Hab. Gutom, guys. O, pinakain ko na yan, ha? Gutom pa rin. Thursday ngayon, guys. Tawagan ko nga si Tami. Kasi may something na parang nakalimutan siya ba? Parang nakalimutan niyang mag-file ng unemployment. Every Wednesday kahapon. Parang nakalimutan niya ata. So, I need to call him. Kasi kapag guys, wala pa kasing trabaho si Tami, 'di ba? Isang taon na, guys, dahil sa pandemic na ito. Walang trabaho. So, lang kami ng unemployment niya, ganon. At may mga extra job siya. Hindi pa niya inano. So, yun. Buti na lang may extra. Yung parang sa online thingy. So, yun. Buti na lang mayroon. Kailangan talaga ni Tami file ng every once a week para maano siya. Kasi ang hirap, guys. Oy, iwan ko kung yung trabaho ni Mister, kung babalik pa ba or what. Kasi parang walang nangyari, guys. Walang balita, walang update. Usually, may mga update, ganon. Sa mga ganong bagay. Pero wala talaga. So, nagtataka ako. Sabi ko, so, after everything, pagkatapos talaga ng lahat, itry namin. Kung hindi talaga makatrabaho si Tami, talagang kailangan namin umalis dito. Ibinta itong bahay. Ang problema, guys, alam niyo kung ano yung pinaka-problema ko sa mag-move sa Florida. Gusto ko sa Florida, pero yung ka-problema ko is sa Florida, mga houses doon walang basement. Nakatira ako doon ng ilang months, mga 2-3 months nakatira ako doon. Yung pagdating ko talaga dito. So, yung mga bahay doon, walang basement, ganon. Alam nyo naman, itong asawa ko, guys, ang daming gamit. Usually, basement is very useful sa mga gamit namin. Pero sabi ko, naisip ko, patay talaga. Kung matuloy man kami sa Florida, guys, ang plano namin is dadalhin namin yung mga importanteng bagay, mga ganon, and then, dito na lang sa New York, mag-rent na lang kami ng storage room para i-store yung mga ayaw niyang i-let go. So, yun. So, I think yun yung pinag-usapan namin kasi yun yung pinaka-problema talaga. Iwan ko kung bakit walang basement yung mga bahay sa Florida. Dapat meron sila, diba? Kasi may mga hurricane, may mga tornado. So, dapat talaga may basement kasi maganda yung may basement, may matataguan ka or ganon. Hopefully, guys, makabakasyon tayo sa ibang lugar, oy. Pero mahirap magbakasyon pag may aso. So, ang sabi ko ni Tami, magbiyahe kami, gamitin yung sasakyan niya, and then dalhin yung 4. Maglagay kami ng leather. Yung upuan ni Tami sa sasakyan is ibaba para may lugar sila sa likuran, and then maglagay ng leather, pagkain. So, sa buong araw, gusto kong driving, ganun. Gusto kong maganon. So, okay naman siya, pero hindi pa namin alam kung kailan. So, yun yung plano, dalhin yung 4. Ang pinaka-ano dito is pag mag-drive talaga yung pusa. Si Habs at si Dimples, iyak niyan sila kapag drive na sa car. Ayaw nila yung sasakyan, guys. Naku, pag ilagay nyo sa sasakyan, magwala. Oh my God. I-try natin yan drive. Mag-drive around lang kahit saan. Basta kayo makalabas ng 4, hindi kami mag-worried, diba?
alam nyo, may, di ba nagsabi yung iba na ano, wag hugasan yung rice ng maraming beses. Nakikinig naman ako sa inyo, guys. Masarap pala talaga kapag hugasan mo lang siya ng 2 or 3. Ako kasi hugas ng wala ng puti. Maganda yung texture niya. Kapag wala ng puti kasi, na-notice ko, kainin mo na siya. Yung leftover, iba. Iba yung leftover, para siyang plastic na something. And then, sometimes takot ako dahil may naririnig akong balita doon sa Davao. Mga last year pa yun, ilang year na yun. Yung balitang may nagbibinta ng rice, fake rice, na plastic pala. Yun. So, yun, sabi ko, sa isip ko, oh my God. Kaya, paminsan, no, na ano ako magbili ng rice. Yung parang, titignan ko talaga kung totoong rice ba, at hindi mo daw yun malalaman. And yung taga Davao dyan, nakarinig ba kayo ng balita na ganun? Na may fake rice, plastic pala, galing sa ibang bansa. Alam niyo na kung anong bansa. Diba? Narinig niyo yun? Narinig ko kasi yun, guys. And maulan na. Kanina walang ulan, ngayon may ulan na. So, itong si Bianan, may pang-foods pa, yung parang machine ba. So, isusok ko yung pa ako doon ng matagal with salt. Kasi gusto kong makuha yung mga kalyo ko. Ang dami kong kalyo. Ang bigat nito eh. Okay guys, ang dami ano ni Tami. Ano yung paper towel? Ay, ginoo ko. Parang nagpaninda na. So, gamitin natin. Lagyan natin ng salt. So, ito yung gagamitin natin. Soak away discomfort from sore. Hey guys, hindi ko na lang siya lagyan ng hindi ko na lang siya lagyan ng salt. Dito po ako guys, para harap ko yung TV. Malapit lang i-off yung and then dito yung cellphone. Dito na lahat. Tignan natin kung paano ito i-on. So, okay. Heat only. Slow massage. Sarap ng feeling. And then, meron akong pang scrub mamaya, guys. Kasi, tignan nyo, guys. Sobrang nosy. Nosy balasi, Jud. Gusto niya yung tubig, pero pag maano na siya ng tubig, tatakbo yan. Ang nakakalungkot sa paa ko, guys, kapag matagal siya sa tubig, nagre-wrinkle. Kalyo ang kapal, katulad ng mukha ni Habs. Katulad ng mukha ni Buboy. Si Mama, oy, don't put close to my face. How dare you, Mama? Ibuka, oy. Ito na, guys. Nag-scrub na ako, guys, kasi ang daming, ang kapal-kapal talaga. As in, it's very satisfying, oh. Yan, nakikita mo yung mga dry skin mo na kukuha. Hi guys, nagutom ako sa kakuskus ng paa ko. Tapos na po ako, guys. Sabi ko, nagutom ako. Ay, rice is done. Hugas ako ng kamay, ha. As in, naghugas ako talaga, guys. 4 na beses talaga. Hinugasan yung kamay. Ang sarap talaga ng inununan. Tumawag si Tami. Pupunta sana ako doon kasi after namin nag-usap, nag-alala ako, guys, kasi iwan ko, guys. Ang naobserbahan ko sa kay Tami, palagi siyang magkasakit kapag doon siya matutulog sa bahay. Yung ulo daw niya supasakit, nahihilo siya. Suka siya ng suka, guys. Kanina pa daw siya ng suka. So, tinext ko siya, are you busy? Kasi ayaw kong tumawag sa kanya na meron siya ginagawa sa cellphone. Parang nagre-record siya ba? So, ngayon, tumawag siya, nagbabrush, ako sa paa ko. Sabi pa niya, suka daw siya ng suka. Nag-alala ako. Sabi ko, punta ako dyan para para makapagluto ako ng chicken soup. Sabi ko, baka na yan, suka ng suka. Kapag daw siya, kapag nahihilo siya, ganun daw. Sabi ko, baka na yan, si Kubido ba? Sabi pa niya, huwag kang maingay. Uy, hindi yan si Kubid. So talaga, puro ka na lang ng Kubido. Suka daw siya ng suka. And then, sabi niya, nag-crackers na lang daw siya kasi ayaw daw niya yung
yung sikmura daw niya, iba daw yung ano, ayaw niya makaano ng pagkain, ganun. Sabi ko, pupunta ako dyan. Sabi niya, no, wag kang pupunta dito. Sabi ko, tawagan mo ako kapag kailangan mo talaga ng tulong. Ayaw ko naman na andito ako, wala akong ginagawa. Ganyan yan siya, guys. Gusto kong pupunta doon, ayaw niya akong papuntahin. Kasi ano daw, kaya daw niya. Hindi ko magits pa minsan itong asawa ko. You eat your din. You did. You did it, you din. Ang bait naman. Mabait talaga yung Roxy ni Mama. Mabait. Yes, you are mabait. You're a good girl. Ang hirap talaga ng aso kay aso. Hindi makaintindi ng Bisaya or Tagalog. English pa rin ang English. Kasi ano talaga, uy, naglumaki man. Uy. You guys eat? You did? Okay, let's go get some bonsi. May price talaga yan sila guys kapag kumakain. Yes, right? Wala, good girl na. Good girl na, good girl. Yes. Friday pala bukas, guys. So, sabi pa niya, Friday bukas, anong akala mo? Alam mo naman na hindi ako kakain ng ano. Nakalimutan ko na Friday, bawal mag-meat si Tami. Walang karne. Go, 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 go. Get it, get it. Roxy, go pipi. Go pi. Let's go. Go pi, hurry up. Go pipi. Patakot-takot ka pang kandingon ka. Para nakang kandingon, ha? Gupi, hurry up, pipi. Gupi. Kandingon na ito. Tingnan niyo, umuhi. Gusto na palang maihi. Parang kandingon, ha? Parang kambing na kayo. Takot sa ulan. Itong si Misty kasi, guys, kapag si Misty makikita ni Roxy na may something niya, attitude si Misty, like, kahit anong habit ni Misty, ikakapi ni Roxy. Itong si Misty, ayaw ng ulan. Itong si Roxy, kung ano yung nakikita niya sa kapatid niya, susundugin. Sumusunod ba? So, kaya sabi ko, nagmana ka sa kapatid mong monkey, ha? Takot na sa ulan. Oh my God. I've been watching this diet, how to eat, what to eat. You know, yung diet nga, ano. And then, nakita ko yung video ni Mariel. Sabi ko, oh my God, ang hirap mag-diet. Ang hirap mag-diet. So, ngayon, mag-diet po tayo. String beans, salad. And then, 2 isda. And then, sobrang konting rice. Yun yung diet natin, guys. Nagpakita ko sa inyo, ha, ang hirap pala, guys. Nakita ko si Mariel ba, ang laking pinagbago ng aura niya. Ang laking pinagbago dahil yung diet niya ba, December, January, February, March, 4 months siyang nag-diet, diba? Ang liit na niya agad. Grabe, sabi ko, oh my God, ito, talaga, ha? So, yun, isda po yung anuhin natin. Ito yung diet natin, guys. Walang ice cream. So, yun, ito yung ulam natin, guys. And then, no camera, mamaya, kakain tayo ng marami. Joke. Itinatry ko talaga kasi sabi pa ni Mariel, ang pinakahalo, grabe naman ako makapag-scoop ng rice. Ito na lang yung rice na kakainin ko, guys. Kasi alam nyo naman, makulaps tayo, guys. Sayunan kaana, guys. Ipalayo natin itong rice. Ilagay natin sa malayong malayo na hindi ko maabot galing dito. And then string beans, yun. Ang hirap. Ang hirap ng ganito. Pero gusto kong pumayat, guys. Gusto ko. I mean, hindi man ako sobrang chubby. Pero kapag tumaba ako, guys, talaga, guys, ang maapektuhan talaga is yung mukha ko din. Diyan. So, yun. Hindi ko na alam kung ano ang next. Pero yun yung maapektuhan ko. So, yun. Ito yung ano natin, guys. Look. Look, diba? Sobrang diet talaga. Diba? Alam nyo naman, guys. Tignan natin ha kung makaya natin ha. Diet talaga. Tinidor tayo para hindi. Kasi kapag kamay, parang ang sarap kumain kapag kamay. Like, oh my God, kamay. Ang sarap. Diba? Buti na ganitong arte-arte. Tinidor. I need to eat more vegetables talaga. Only this rice. Yung asawa ko text ng text. Ina-update ako sa naramdaman niya. Okay guys, kung mag-diet kayo guys, huwag kayong gagamit ng kamay. Kasi kapag kamay talaga, magkamay kayo ah. Iba talaga yung anong kamay.
Ang sarap. And then yung rice, paunti-unti yung kain para mag-last longer. Ang lakas ng hangin. So anyway guys, kakainin ko lang ito. Parang masarap. Okay naman ganito pala. Portion. Hindi mabigat yung pakiramdam niyang tiyan ko after kong kumain ng ganun. Masarap pala, hindi na ako gutom, hindi pa mabigat. Kasi usually, every time na kakain ako, as in bigat-bigat niyang tiyan ko dahil sa ang dami kong kinakain. Anyway guys, good night. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. I-update ko kayo next week. Okay guys, matulog na po tayo. Matulog na ako guys kasi it's almost 9 o'clock. Nanonood lang ako ng Keeping Up with the Kardashian. Tulog lang tayo. And also, yung hangin is sobrang lakas. Takot ako.